Idol. Excuse me, Idol. Pwede ko kapangutangan ninyo kadyot, Idol? Na, otro ba may wakay bawo ya bago ra gyud pinabot nga rin. Nawa akong igsuon ba itong kahapon. Pero na ako picture, bisang kita mo ba? Nawa na ito. Yung adlaw ba? Ako, kuya. Kailan man, Idol? Na, idol ara ko lol. Busing. Pwede na ka pangutangan ninyo, Busing? Wala mo nakita Andre babae, blaan og buhok. Wala. Blaan og buhok ba niya? Nawa ba? Hindi totoo yan. Tuning gahapon. Bago ra mo naabot. Akong ate ug kuya ba? Akong kuya kay upawog buhok niya, dakog lawas ba? Amo nakita Andre. Pero na ako yung picture, Busing, makabantay mo ba? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. No. Ate na akong kuya ba? Amo nga bantay ni Busing? Na kani ba? Kani Busing ba? Amo ka kuha na ni? Akong kuya ba? Ha? Akong kuya ba? Ha? Kailan man ni? Oo. Sige, mo kita. Boss. Ano man? Sige. Balik lang ko ba? Ha? Porn star mo na. Ha? Porn star mo na. Taon sa? Porn star. Mau ba? Sige. Sige, doon. Ngitaon ako doon speak up. Sige, nakabantay ba? Magaling kang kupal ka. Huwag ka na mawala, huwag ka na mawala, ngayon Idol. Excuse me, Idol. Pwede ko kapangutangan ninyo kadyot, Idol? Na, otro ba may wakay bawo ya bago ra gyud pinabot nga rin. Galing ha? Nawa akong igsuon ba itong kahapon. Hindi totoo yan. Ate na akong kuya ba? Ang akong kuya, dakog lawas niya, upawon ba? Paano masabi? Akong ate kay Blanog Buhok. Oy, ni sabay diri. Amo ka bantay. Pero na ako yung picture, bisang kita mo ba? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nawa lagi itong ni adlaw ba? Ako, kuya. Kailan man, Idol? Na, idol ara ko lol. Idol ara ko lol. Idol ara ko lol. Sana all. Idol. lang. Kani? Yawa. Kani imo ni Idol? Yawa. Kani Idol? Alexilor. Alexilor? Alexilor lang. Pare-parehan mong naong dulo. Yawa. Oh. Miyaki mo nila ko. Miyaki. Saan ang Miyaki nun? Saan ang Miyaki? Kauban ka pa sila? Abot lang sad. Kani, magdoktor mo ko niya. Magdoktor mo niya dun. Pang-goodbye sa dun. Ito na video, ito na nagkamera dun. Pang-goodbye sa dun. Gato na. Yawa. Busing, pwede na kapangutangan ninyo. Ano, bakit? Busing? Wa mo nakita Andre nga kanang laki ba upawon niya, blan og buhok siya ba? Amo kita na wa to ning Domingo ba? Galing ha? Wa na sa Andre? Talag yun wa itong ako tong kuya. Ayan o. Noong tangon to. Wa niligo sila dagat diri. Ako niya nabiyaan. Wa mo kita Busing? Karon na mo ganihara mo. Bago pa, ang mga tao-tao na gulo, ako sa kaoran. May picture diri Busing bisan ka. Bantay mo ba mo agi diri ba? Upaw dakog lawas. Busing. Kabantay mo diri Busing ba? Pero tanaw Busing. Kamo dol wala mo kita dol? It was at this moment that he knew. He fucked up. Wala. Hay Busing ba mo kita ni Busing? Kuya na ko ba kuya no wa? Ngam kita man eh. Wa man nakita na sa agdiri Busing. Kuya man ako ba? Kailan man eh?
Ha? Janisin. Sinsa. Ha? Janisin. Janisins? Isa Janisins. Asa na siya makita busing? Ang gita ligon ni nawa ba? Nawa lagi busing. Oh, kabantay man ni wala. Wala. Kamu Dol? Oo, kabantay ni Dol? Wala. Ah, sige sing nalumos ni daw ba? Kaya ako lang kung anon, ngitaon lang ako pikas. Sige busing, salamat yung siga. Aris ako. Oh, ang galing kong sumayaw, ang galing kong gumalaw, ang galing kong sumayaw. Ang galing kong gumalaw, ang galing kong sumayaw. Bigong-bigong. Ay, Dol. Pwede takapangutaan na ninyo, Dol, kadyot, Dol. Wa kay bata dari nakitaan pangag, Dol, niya ito mo mabuon. Nawa ito na yung Domingo ba? Ay, mo kami taga diri. Di mo taga dire? Pwede na. Wa mo kabantay na yung nasuroy dire? Bata? Bata ba, nawa. Kumanghod ba? Hindi totoo yan. Wala may picture dire, bisan. Nakabantay mo ba? Manghod na ko ba? Suon ako ba? Pagparamig na ako, no? Layo ba? Ako mo kita ni Day. Wala. Sa YouTube. Pangitaan ko din. Signal, gumulumon na dagat ba? Sige. Sige doon. Ay, Boseng. Pwede ta pangutana ninyo, Boseng? Pwede ako pangutana? Pamoy nakitaan diri Boseng nga dako ang tao niya. Naghukas ba niya upawon? Nawa akong kuya ba? Ya, akong ate po nagkuyog sila. Mo na ulis mo noon. What? Akong ate kay Blanog buhok na aryos ang ilong. Paamo ka kuan? Putiun sila ba? Nawa atong ning adlaw. Diri nangaligo sila diri ba? Mao ni marabilya diri no? So na kay picture Boseng isang mga kabantay mo ba? Nara Boseng ay. Karon, way ni sabay diri. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Na kay picture Boseng ba? So kailan man ni Boseng ba? Amo kailan ni Boseng ah? Na. Kani ba? Amo kailan ni boss? Amo kailan ni? Ikaw boss, amo kailan ni? Ikaw ha? Janisin. Amo nga nga sakto niya boss, mo nga niya. Ang kuya ba? Ang kuyog ni silang duha. Wow. Ikaw no kailan ni? Wala. Sige Boseng, naglaro na daw kilid-kilid ba? Wala taro pangitao lain. Thank you, Boseng. Sige, Boseng. Aris ako, Boseng. Salamat, Boss. Thank you, boss.